Welcome back kaninyo, Idol Inday. Before anything else, welcome to the jungle, Inday. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listeners of your programs, Tag July. Tawagan na lang ko ninyo, Scotty. Just call me Scotty. Scotty Pavin for short. Taga Vincent Heights, Mamay Road, Dakbayan sa Davao. From Vincent Hines, Mamay Road, Davao City. Kini nga kung suwat dolanday kabahin sa kong nahimong kinabuhi dito sa Kauluhan. My story, Dolanday, is all about my storytelling in Manila. Bago mibalik din is Davao, grabing kapait akong giagian dito. Before I'm going back here in Davao, my life is very hard in Manila. Nabiyaan ko si Janelle nga akong uyab dinhi. I live my girlfriend, Janelle, here in Davao City. Nagtrabaho siya isip receptionist sa hotel din sa Davao. My girlfriend Janelle is a receptionist in the big hotel here in Davao City again. Sugdan tang akong storya sa diyang paingon ako sa Kauluhan. I start my story when I'm going to, went to Manila. Og din na nagsugod. And this is a story, Ang gapnod sa akong kinabuhi. the stagnant of my Okay life. din And this is Natabu! what I mean. Dili ka gusto mo ato ka sa Kuan Manila lagi? Ikaw mo. Ikaw si Tart ba? Lain ka lagi kaayo. Magsiga ka to dito. Tart, Ano ko gago diri ko? Nagtrabaho diri. Pagkatala ko ng tagunan 15 adlaw. Tart, tunaw na, Tart. Apit ako, naglima katuig na ako sa mga mall, Tart. Huwag yan mo. Pagkatala 50, kapoy na ko may mong dicer, Tart. Kung sa Manila na, ako kikita, nagtawag sa akong barkada dito. Kinumnong ka tumurinog tumboy. Si Kuan? Tuye? Oh, So, ayun na lang kung sabi ni mo, dakan kay opportunity. Una may mga hotel yung abakong gitukod. Ano din man ba, mahul na ka, 300 man ang, mahul na ka, 300 man ang adlaw, at pati inita na trabaho, ana. Kahit layo. Tanawa to si Toy Toy. Ha? Ito rin trabaho niya dito. Simple na daw kayo trabaho dito sa Manila, Tart, pero nakamotor na. Una-una mo nga sa una, mag-bike-bike, na maging adirig ka ng pantubae nga bike. Kato si Toy Toy good. Sa tiyata kato si Toy. Kuan man good to. Namalaan may ako, kuan bro kayo adaan kay katong akong amigo, nakita na siya rito na si Kauban nga matan-o na pod. Kanya saon man na. Ikaw ba kayo? Ayaw ko na good time. Ganaan
Kailangan mabukag matugag Manila kaya magpagusto ka, magpagara-gara ka maayo dito. Sige kag bilar-bilar ito, gimik-gimik kung sa ba mga et cetera. Ayaw ko preyasa ng uban. Ako mo adto ko dito manarbaho lang ko. Kung yung anir akong kinabuhi diris Davao, pait kayo. Kung dito man kumasinso, dito na mamuyo. Malubi ako dagan magugladunggan ko start. Kan man nila piting bisiyas man mga tao dito kapit sa patalim na niyag simbakog matsambahan ka dito. Dili tanan kay ang tanang trabaho halos na dito. So ano mo yung magkakapit sa patalim? Mo lagi na niya, imo nila kung biyan niya ako. Kung diri ko, basig diri ko mukapit sa patalim kay wa na ko'y pangita diri. Sito sa kwentang adlaw mo buhi ko ana. Ay kung ina nga wa kay makita diri kabudlat imong mata. Ano sa day ka? Kuno na pag kakita ka nilang uban diha tag nga. Tart, Ano sa mangka? Oy, magabalhabal day ka. tart. Di man lang Balhabal kag buntag, balhabal kag gabi anak, kanawon pa. Janel. Di man lang ko kapalit og buwak sa anibersaryo ta. Dili ko nang lanan na buwa ka nga guwa nga ikaw ang naadiri tag buwa. Wa. Balok ka. Saad ko. O sige, ani. Tama, katigong ka. Pwede ka mabisita dito na may mga promo fair, di ba? Kita lang ko dito, kita ka Dili dito. ko pwede sa kay aeroplano kay nervyos ako. Magbarko ka. Baya jinsa na lang ka. Di po ko kaya kay dagatunon po ko. Pwede magland trip ka, piltrang ko. Di ko ka naalam kay dalanon ko. Sa magyud. Ug dagat, dagaton. Ug dalan. Silihig ka lang sapki. Zipline na lang ka. Okay ka na lang, Tart. Tabay na, Tart. Tart, sige na, isaad ko kanimo. Makatigom lang ko mabalik ta diri sa Davao, diri ta moyo. Siguraduhan lang yun. Kaya ako, di naman yung gugusto ka ba? Layo ka sa akin. Tama na. Pika di diri. Saan mo ta kong migo? Ingon siya, diri na daw ko maghulat. Hey, pare! Magkano ka lang namatay, pare? Uy! Pare! Pare, kumusta? Oh, asan mo yung motor? Iba. Yung motor ko, pare, iniwan ko sa boarding house nakin. Hindi ka na, pare. Pare, dugaya na to, nagkita, 5 katuig. Pare, ako rin pare namimiss. Yun naman kay kagporno ko. Alam mo naman, Manila boy na tayo ngayon, pare. Badipit naman ka. Ay, tingnan mo yung body fit ko. Wala tiyan, Napakapit. pre ba? Sa una, dako kay kagtiyan sa Davao pa ka. Alam mo, pare, dito, hindi pwede yung mga malalaking tiyan. Kailangan yung mga matsugapito ang dating. O ba? Oo. At saka, pare, alam mo ba? Isasakay kita sa pinakamagandang bus dito sa Manila. Ano sa mga bas? Marikina bus. Bus na ba, pare? Alam mo lang yung bus dito, yung Marikina bus, pare. Napakaganda. Magara, pare. Hindi na magara. Gara-garaon pa. Asa mo to, pare? Sakay na. Asa mo to? Ato tayo lang, Marlon. Dito pare, saan tayo, pare? Pare, sa tandalo sa kong boarding house. Mag-istoryahan natin ito. Nakakala ko, dindot yung trabaho.
Guutan ini mong balay, pre. Pare, hindi ko maintindihan yung sinasabi mo, pare. Kung guot kayo diri, pre. Oo. Squatter man ini diri, pre. Alam mo dito sa lugar na to, dito sa may Tondo, ako ang pinaka-astig dito, pare. Lahat ng mga tambay dito, alam. Wala. Hadlock sa akin, pare, hadlock. Grabe. Hoy! Pare, nakinig ka ba sa akin, pare? Sandali, pare. Pare, palayasin kita ngayon, Check ko pare. sa kong cellphone, pre. Pare. Wala man ang cellphone, pre. Nawala. Na, hindi ko alam yan. Pandamay, pre. Naapatugan niya, pre. Bakit itong nagsakay ta sa bus, pre? Pare, nadala mo yung katangahan mo, pare. Dito, pare. Manila to, pare. Ano mo kanina mo daan? Pwede mo ko chicks ganihan ko tapan ako sa bus, pre. Hubag kayo. Ay, lagi kumpiyansa. Mga membro yan sila ng mga salisigang. Alang nga hubag kay dugan yung napatan mo. Sino Huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alala. 33 lang yun. Bigyan kita ng bago. Yung touch move, yung touch move. Gusto mo ba ng bagong cellphone? Gusto, pre. Mamaya, racket tayo. Ito sa pre, laro na. Mag-racket tayo, pare, dito Ito sa sa Manila. trabaho na ako diri, pre. Pre, ang bahala sa iyo. Just call me handsome. Just call me cutie pie. Just call me your back rub. Ang bahala sa'yo, balik-balik. Ako bahala sa'yo. Sige, balik-balik ka lang. Ako yung bahala sa'yo. Ang tagal, pre, ha? Nag-usa mo ta diri sa bar, pre. Sige mong dala-dala ning termos o kaning tawel. Pare, ito yung racket natin ito, pare. Ha? Termos o tawel? Saan man na to ni? Dito tayo sa may CR, pare. Ha? Lahat ng mga lasing dyan, pag nag-i sila dito, pag mag-CR sila ba, mag-ngi sila dito, pare. Oh. Lagyan mo ng towel. Tapos, masahiin mo. Tapos bulungan mo, sir. Tip lang, sir. Yung ano lang din na dali? Oo, madali lang pera dito, pare. Kwartang malabi. Yung malabi. Malabo ba? Tagalog, madadiri. Malabi. Sige. Hindi ko tama ko ano rin. Sumbagan rin. Pare, akong pala. Pare, 2 years is my... Pare, wag kang... Iba na ako ngayon dito sa Manila, pare. Marami na akong grupo inawakan. Sige, pre. Tika, pare. Tingnan mo yung suot mo, pare. Bakit maluwag? Para kang kalibanga dyan. Ito. Palipit, Hindi mo ko ganang... Hiyak kamay, pare. Hiyak kamay. Hindi ko ganang sulubad ni Petri. Pare, itong uso dito. Yan ang uso dito, pare. Sige na, bilisan mo. Wala na tayong oras. Oo. Yan. Hoy. Kumbala. Pare, ganito lang. Kumbala. Sir, hatawil. Ay, salamat, pare. Oh, sarap na mo. Tawag sa mukha. Oh. Pare, pare akong may iduot na kuning tawil siya. Shoot, man. Ang init. Sir, pasensya ka na, sir. Masa mo na ni mo, pre? Masayon ni pare, masayon. Tingnan mo, tingni. Diyan sa likod, sir, masayin kita, sir, ha? Yan, sarap naman yan. Ito pa, sir, gusto ba pa ito? Yan,
Okay ba, sir? Okay ba? Sarap, sarap po. Ito Sir, para tip sa'yo. lang. Ayan. Uy, 500. Thank you, sir. Salamat Thank you, bossing. Walang sapayan. Saya, bener. Saya ka, sir? 500 din, pre. Anak lang. Ganito lang Una yan. to, 500 Ganyan ako. lang kasimple, pare. Ganyan lang. Bay. Easy money. Ang akong inadlaw. Easy to get. Akong Yan inadlaw lang. dito, bay. Dicer ko sa Davao, bay. 150 na ba? Yan, tikloon. Bigyan na sa inyo mga coordinator. Dali. Araw kayo. Ikaw. Alang. Sina. Ate, ay lagi kabalaka. Tanawan lang taga. Kubala. Oh, as far as I Grabe, punta kami ngihi para mag-irrigation. Ano nakalagay dito? Bakit ang daming vandalism? What you are holding now? Pagkaloko talaga itong mga tao ito. Sir, Uy. towel po, sir. Ay, mag-wash hands muna kayo, sir. Basas mo na, Ito po sabon, sir. thank you. Ayan, sir. Napakabangon ng sabon. Napakabanayang. Ay. Sir, ito, sir, oh. Uy. Towel po. Okay, sige. Lagay ko po sa mukha nyo, ha. Tama, lasing na. Para sandali, pare. Wag mo idoot, pare. Wag mo. Para. Napakasarap naman nito. Gusto mo ba yun, sir? Oh yeah, on my face. On my face. Yan na. Nahuwasan tuloy ako sa kalasingan Ano ba pangalan niyo? Jack. Just call me Jack. Sir Jack, taga-suka. Oh yeah. Yan. Oh my God. That's it. Yan. Alam mo, gustong-gusto ko yung mga masahe mo. Napakabanayan. Yes, sa mukha. Ito po, sir. Ibang klase ka talaga. Super ka talaga. Ano ka pangalan mo, Iho? Sir, ako po si Scott po. Hi, Scott. Very nice name. Ito, 1,000. Pasensya ka na, wala akong dalang pera. Sir, salamat, sir. Basta yung number mo, Sige po, mamaya po. Sige, panggaling mo. Magtagal pa kayo dito? Tagal pa ako. Tapos pa sa bahay, kailangan ko pamasahe sa bahay. Kasi stressing. Trabaho ko, pabiyahe-biyahe. Sige. Text me, okay? Yes, sir, Jack. Kitab? Pare, Sabi ko sa'yo, pare. Sabi ko. Madali lang pera dito sa Manila, pare. ano, Debre? Ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Ganyan lang kadali. Pare! Dalihan mo dyan, pare. Mali tayo sa racket natin. Maraming kliyente yung naghihintay doon. Kaya lang, bre, kay... Di reply akong uyab. Tiksan, bre, eh. Tawagan, Pare, ibon makontak. saan pag-contact niyan, pare? Walang signal dito. Wala signal yan. Alam mo naman. Ano ka ba? Napagka-ignorante mo naman, pare. Pare, Dahil lang yun, pre. Testingan akong tawag uyab, pre. pare, wag kalimutan mo yung syota mo doon sa Davao dito. Maraming syota dito. Marami babae. Mapupulang asang pa. Sige na! Sige, pre. Tara na, pre. Sir.
salamat, girl. Napakasarap naman ito. Sir, ito pong tubig. Ay, thank you. Ito sabon. Thank you. Napakabait naman itong batang ito. Towel po sir para hindi po kayo malasing. Huwag yung masyadong mainit ha, baka matanggal yung mascara ko. Yeah. On my face. Ano talaga? Yan. Galing mo magmasahe. Ibaba mo pa. Sige sir ha. Yan. Yes sir, okay na sir. Napaka-hardcore mo naman. Okay sir. Okay. Ito, 2,000. Sir, salamat po sir ha. Malikbayan ako. Salamat po sir ha. Salamat. Mas labaw kang salamat. Ganyan lang, pare. Easy money, ha? Pre, 2,000 pre, parang 1,000, parang isang kidlat lang. Ha? pre, ang 150 Sa sa isang Davao pre, kidlat tagal pre. Na. Bugi sa Davao ang 150 pre, sa Kadlaw pag dili 2,000 eh pre. Alam mo, pag doon ka sa Davao, wala. Yung pera dito, madali lang. Pre, matanda pre, maraming ahas pre. Ako. Tingnan mo ako. Ako, bahala dito, ha? Ay, siguro ni Tiguan. Ito pa. Ang sarap ng piling. Ito pa, tubig po. Kasi ako na, marunong ako dyan. Okay, ako na bahala, sir. Sabon, Ito, sabon. Towel, sir, towel. Ito, ilagay ko yung sa mukha, sir, Ilagay ko sa mukha mo, Bakit po? Ang ganyan, pandamay ka. Dumikit yung kilay ko. Pandamay. Ayusin mo. Sir, pasensya ka lang, sir. Mas masarap. Ito pa, sir. Ilagay ko dito sa abagan niyo, sir. Masahe kita, sir. Ayan, masarap. Ibaba ko pa, sir. Ayan. Huwag dyan. Bakit? May kiliti ako dyan. Huwag dyan. Ito, sir. Okay ba, sir? At sarap. Okay ba? Okay, sir. Okay na, sir. Yan ang gusto ko dito. May Sir. simpleng masahe. Sir, pwede tip lang, sir? Ano? Magkakilating tulog nyo. Sir, tip lang, sir. Gusto mo tip-tipan ko yung mukha mo? Gusto mo i-duct-tip ko yung mukha mo? Sir, may ano talaga ito, sir. Tip lang, hindi naman to pinugsanay, sir. Yun nga bakit sabi mo ba na akala ko libre lang yan? Sir, wala naman. Hindi ka naman namin Hindi tipo ko, sir. ako magbibigay ng tip. Sir, tip lang. Kahit magkano, sir. Anong klase kayo Yung magkanuhin? iba, binigay dito, 2,000. Kahit 500 lang, sir. Magkano? Daig na yan sa amin, daig na yan. Magkanuhin mo yung mukha mo. O sige, baka Sir. sabihin mo masama kung tao may 20. Sa'yo din. Sir, ito 100. Bakit may 1? Sa'yo na lang to. 20 pesos lang pala pera mo, Bakit ka pasok dito, Pera mo. Nga minus kayo magpatawil pre. Sarap kita to. Ito tas mga matrona. Mga 80 pataas na. Mga matrix, litrada. Anak yun. Kumito na ito ng ato pagka... Sabaw. Ay! Tingnan mo. Lapitan ko. Uy, kumusta? Kumusta ka, girl? Ako ba kinakausap mo, girl? Hindi siya. Ikaw, girl. Kumusta ka na, girl? Anong girl?
Ay, lalaki po kayo. Akala ko babae ko katumboy. Alam mo, miss. Marami ako kakilalang pulis dito. Baka gusto mo ipahuli kita. Uy, ikaw talaga tumboy ka man, uy. Hindi ako tumboy. Mukha ako tumboy. Mukha na. Ay, walang ibon. Di lumilipad. Hindi ako tumboy. Lalaki ako. Mukha ako tumboy. Oh, sila. Aray. Aray, naku. Gusto mo ma-enjoy tayo ngayon? Gusto mo ma-enjoy tayo? Gusto mo meron akong kasama. Girl, halika dito. Ito naghahanap to ng kekero. Stress to sa trabaho niya sa sa government. Halika dito. Parang stress ka to? Kita namin sa mukha. Ayan, anong pangalan nito? Hi! Ay, mapakalandi ng boses. Madam namin niya si Madam Olivia. Hi, Madam Olivia. Oh, hello. Meron ka bang bago dyan? Meron akong bago dito. Dali. Pare! Ay, pare. Tirahin mo na to. Ay, madam. Para pulaw to lagi. Pulaw. Ma'am, pulaw ka ba? Ma'am, lagi kang nanguhuy, abe. Oo nga galing ako sa kabilang inon na. Madam, ako pala si Scott. Oh, hello, Scott. Balita ko, Olivia ang pangalan nyo. Hindi ba pangalan nyo ganda? Ha? Hindi, bakit? Napakaganda nyo kasi. Ano, sabay tayo, ma'am? Oh, Sabi nga. Pare, sitrada ni pre. Ikaw ay bahala. Di ako ko'y pakota. Ang diskarte dre. Dantonin mo na dito sa kwan. Dito sa Gisugo. Dala na dito sa Gisugo. Gisugo lads. Ma'am, saan mo gusto, ma'am? doon na lang tayo sa inyo. Para lang isturbo. Pre. Saya. Sige, may kami. Kasi may storbo daw ta, pre. Dito tas bahay. Dito tas bahay. Okay lang sa'yo, ma'am. Hindi kami mayaman, ma'am eh. Okay lang. Ako bahala. Mag-grocery muna tayo. Pre. Kung magusere, meron akong listahan dito. Ito na bilhin nyo. Ganyan lang. Ganyan kasimple. Ganyan dito sa Manila. Dali lang pera. Sige, pre, mag-grocery sa pre. Para natin sabon dito mga panggas, gatas, blamas, pre. Okay kayo yan, pre. Okay kayo yan. Tara, ma'am. Okay na. Gusto mo yan, ha? Matinik pala ito sa babae itong batang to. Pero alam ko naman doon sa Davao, matinik na ito daan eh. Grabe nadala talaga yung mga style dito ng bata. You want this, ha? You want this, ha? Pagkatapos ng sa Batanon, dito naman siya sa Matanon. You want this, ha? Sige. Yung partner nga meron po siya. Punong asa mong rip. Ha? Puno kayo, Kawalan mga skin dito mga pa, konsumo na rin, konsumo ka na. Sige do, ikaw rin pala na do. Cause I'll take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all those sad goodbyes. I'm never gonna dance again. Guilty feet and Tao po. Mayo, maayo. Mayo! Ay, tama ko ang diri. Manila na ni. Tagalogo na ko. Mabuti! Oh, ay, nandyan ba po si Scotty? Ha? Si Scotty ba kamo?
sandali. Paring Scotty, may nakahanap sa'yo dito. Pasok ka, iya, pasok ka. Thank you po. Galing pa kasi akong Davao po eh. Ano ba? Taga Davao din ako, taga Barpa. Pare! Hey, pare! Bunutin mo muna yan! Tart? Tart, Bakit ganyan yung mukha mo? Napaka-haggard mo, Tart. nalay ka dali, Tart. Puti yung mukha mo. Puti na yung mong Tart. Noon sa naman ka? Nalay ka dali, Tart. Wala ko'y contact ni mo to nga. Itanaw ka na ako sa Google Earth. Tart, nawala nga akong cellphone. Hindi po na ko memorize yung number mo. Ito niya. Mao ba? Ako sa masawit trabaho ni mo dire. Mahal? Sino yan? Kisa man lang ikaw ba sa kwarto? Mahal! Ah. Mahal, ulitin natin mo. Oh my goodness. Halika na. Handy. Halika na, sino ba yan? Mahal, doon ka muna. Ako na bahala. Bilisan mo dyan, ha? Okay. Tigulang pag... Kasi ito tigulang. Let me explain, okay? Let me explain. Ha? Kamano ba ka? Niyan ko direk ipugos na ako pagkadagatulo. Nagsakay na lang akong kumpit. Ha? Una ka na mora niya ako maaftan direk. Huwag mo ka ningon Wala daan. ka pakingundaan. May galing kayo na ko internet. Na Google Earth ko. Nakita ka ka. Pagkakagnaw ka. Pagkakagnaw tawanak ka. Tart, pasino ako. Tart, huwag mo ka ningon daan. Scotty. Tart! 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 Dolanday. Nasakpan niyo ko. Nasakpan niyo ko ni Janela Tutungura. Pantog na di ay kinagkatay-katay di ang sumpa. Sa din nasakpan po ng akong amigo nga si Paing. Sila Ronil. O din nasakpan po ko. Piapas kog Davao aron mga ipasaylo kay Janel. Apan wa na nako siya hikap lagi sa akong pag-uli din he. Matod pa. Ibiyahe na siya Cebu. Kauban ang dugay na nanguyab sa ihang usa ka siman. Sakit man apan gidawat ko na lang kamatuuran nga di gid mi alang ni Janel sa usak-usa. Dolanday salamat sa higayon inyong gihatag. And more power. Og welcome back di ay. Kini inyong suwat magtatampo. Scott.